Trip mo. Grabe naman talaga. Sana yung pag-ulan ay singdami rin ng mga sinasahod ko ngayon. Minsan kasi, alam mo yon, sa sobrang mahal na ng mga bilihin. Ay, Lord! Baka naman may extra racket ka dyan. Anyway, nagbabalik ulit ang inyong kadaldalan. Daldalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga, di ba, tinatanong kita, kuya, ate, kute, kung may mga oras ba na minsan nare-realize mo ang mga bata ngayon, grabe na makahirit sa baon! Ano natin? Yung mga kabataan ngayon, grabe. Huling balita ko, may nakausap ako isang bata. Ang baon niya na raw kada linggo, 5,000. Samantalang ako dati 500 lang, B. 100 isang araw. Grabe, no? Paano na yung mga may magulang na dyan? Magulang na hindi na magano kataas ang sahod. Wala na, B. Hanap ka ng sarili mong racket. Uy, pero may mga ganong moment talaga. Minsan ba naiisip mo na ako kasi naniniwala ako sa panahon ngayon, hindi pwedeng isa lang ang trabaho. Kailangan marunong kang dumiskarte. Lalo na kung kagaya kita na maluho talaga. Well, madali lang naman yan. Kunyari, may mga bagay ka o may mga oras na feeling mo magaling ka sa field ng sa sales talk. Yan. Kunwari, ikaw yung klase ng tao na magaling mong gamitin yung bibig mo. Saan mo ba ginagamit yung bibig mo, B? Kunwari, live selling. Yan. Yung mga luma mong damit, ibenta mo na lahat. Yung mga hindi mo kailangan, ayan, pagkakitaan mo, B. O kaya pwede rin, gamitin mo sa pagsa-sales stock. Ayan yung mukha mo, ibenta mo, be. Sige nga, tingin, patingin sa salamin. Kung negotiable ang pace. Kasi alam nyo, sa totoo lang, wala lang, share ko lang, na-realize ko bigla, grabe, ang mga mahal na ng gastusin ngayon. Sana yung gastusin umaayon din sa sinasahod, no? Anyway, kung ikaw naman ay isang klase ng tao na talaga namang masipag, madiskarte, matyaga, madisiplina, basic na basic. Labang magandang business. Sige nga, bigyan kita ng idea, baka sabihin mo madamot ako eh. Wala ko nga, nung bata ako, nung high school ako, dahil mahilig ako sa makeup, gusto ko, yung pansit canton, na tigahalagang siguro 20 pesos ang isang supot nun. Ibebenta ko yung sa mga classmate ko. Maaga ako gigising, tapos lulutuin ko yung pansit canton, hahatiin ko sa dalawa. O diba, tubo ako, magkano isa 20 o 40 yon. Yung 20, pambili ko ulit ng bagong makeup. Ganun lang yung diskarte. Hindi pwedeng umasa sa sahod mo, B. Naku, wala kang mararating dyan. Anyway, habang nag-iisip ka ng magandang business ngayon, bata, go. Sulutin mo yung mga oras na wala kang ginagawa dyan. Nakatambay sa higaan. Mamaya ka na mag-cellphone, be. Mamaya mo na i-tiktok. O pwede naman, kung pagkakakitaan mo, go. Okay, mamaya ulit, magbabalik ang inyong kadaldalan. This is your daldalerang atleta, DJ Maratoni. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.